Hello guys, magandang araw sa inyong lahat dyan. Ipapakita ko sa inyo yung nabili kong Makita 9533B. At ito ay second hand lang po ito, mga kamugi. Bali, mahilig kasi ako sa mga tools kasi gumagawa rin ako sa bahay, sa sariling bahay. Marunong pa tayong gumawa niyan, kaya try natin kung okay itong Makita na nabili ko. Unboxing natin siya. Ito ay sa sikat na bilihan ng second hand rito sa Japan. Ito sa hard off. Try natin kung talagang original siya. Ayan guys. Okay, ito yung kanyang pala, yung kanyang ang grind sa bakal, may mga kalawang. Ito siya. Ayan siya guys. Kanyang maximum speed 72 ms, 36 bf, 100 times 3.8. Ayan guys, made in Japan talaga siya. Made in Japan nakalagay. Ito naman pangalawa, 1.0 millimeters, 105 times 1.0 times 15 bf. Ayan, made in Japan din siya guys. Nakikita niyo naman yan. Ito naman siya yung pangkat siya ng bakal, kaya mas manipis siya. Ito yung ginagamit pag gusto mong magputol ng bakal. Kasama na siya guys. Ito siyang lock, pang-unlock, pang-lock. Siya yung pag maglalagay ka ng bala. Siya. At ito na nga, tingnan natin guys kung talagang aprobado pa rin kahit second hand rito. Wow, kita nyo naman yan, second hand yan, pero walang, napakakinis pa guys, napakaganda pa. Ayan, wow. At made in Japan siya. Yes, brand original siya guys. Made in Japan talaga siya. Ayan, ayos to. Nabili ko to sa halagang 6,000 yen. Humigit kumulang 2,000 sa pira natin niya sa Pilipinas. At original siya, hindi siya saan ginawa. Made in Japan talaga siya guys. Ayan, nakikita niya naman dyan, made in Japan. Ayan, napakaganda pa, napakakinis. Kasi dito guys sa Japan, halos pang sarili lang yung mga ganitong gamit. Minsan isang gamit lang nila, na-stock na nila, kaya ibinibenta nila lang sa second hand. Ito yung on off nya, kaya gamitin nyo on off. Ito naman siya yung guide nya guys. Actually pag gusto mong gamitin to pag tiles, papalitan mo lang ng bala na pang bato. Inaalis namin to kasi sa gabal to pag magkakat ka ng tiles, pwede mo naman to alisin. Ito naman yung nya, lock. At papakita ko sa inyo paano lalagyan ito ng blade. Ito, blade. Bali guys, huhubarin ito lang yan. Ito, pipindutin nyo siya ito para makontra yung kailangan pindutin nyo siya madiin.
para ito yung asin natin. Ayan. Yan. Ito guys, gusto nyong try, is balik nyo rin. Yan. Yan, para maigpitan nyo yan. Pindutin nyo doon para nakalak sa kanyang higpitan. Ayan. Okay guys, okay na okay siya guys, parang bagong bago pa rin siya. Okay, maraming salamat sa inyong panonood. Ang second hand rito sa Japan ng mga tools, aprobado mga kamunggi. Thank you. Try natin siya kung talagang gumagana siya. Ayan, ito yung on nya. I-on natin. Okay na okay. Okay. Aprobado.